Hindi lahat ng tahimik ay payapa. May mga sandaling ang katahimikan ay bumabalot sa puso. Hindi dahil sa kasiyahan, kundi dahil sa bigat ng damdaming hindi maipahayag madalas. Ito ay saksi sa mga hinagpis at pangambang hindi nakikita ng iba. Ang katahimikan ay hindi palaging pahinga. Minsan ito'y sigaw ng pusong pagod na sa ingay ng mundo. Hindi ko alam kung tama pa bang pilitin ko ang sarili ko sa'yo. Sa tuwing sinusubukan kong manatili, parang mas lalo akong nawawala. May mga gabing iniisip ko kung kailan nagsimulang magang ganito kahirap ang magmahal. Kung kailan naging tanong ang isang bagay na dati sigurado, mahal pa rin kita. Pero unti-unting kong nararamdaman ang bigat ng pananatili sa lugar na tila hindi na ako ang nagmamayari. Babawi sa sarili sa susunod na taon. Hindi dahil may kailangang patunayan sa mundo, kundi dahil matagal ko nang napabayaan ang sarili kong mga pangarap. Ibabalik ko ang tiwala sa sarili na minsang nawala. At papalitan ng mga pagdududang matagal kong kinarga. Unti-unti kong pipiliin ang sarili sa maliliit na desisyon, sa mas malinaw na paninindigan, at sa tapang na magsimulang muli. Babawi hindi bilang perpekto, kundi bilang mas totoo at mas buo. Mga sulat sa nakatagong damdamin, sa pamamagitan ng sulat at lihim na mensahe, na ipapadama sa mga puso ang aming mga hapde. Ang mga tula ay naging imbakan ng aming damdamin, upang ipahayag at ipaglaban ang bahayang inalipin. Isang simpleng papel, ngunit puno ng pagod at hilahil. Mga letra'y nagdadagog, at sa paghihirap ay pinipisil. Sa papel nakasulat
Kung ilang luha, dugo at buhay na ang